Papabaero, papabaero, papabaero. Ba't yun naka-helmet? Thank you. Okay, papunta tayo ngayon ng Upper Bikutan. Okay, tara. Ito ang tabing isyo. Malambot kasi yung gulong. Malambot ang gulong niya, kaya siya hirap magbalanse.
Oh, naku, ano nangyari dyan? Aksidente. Nagkasagyan ata yun. Papapaero, papapaero, papapaero. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Okay. Hindi ko sa kanan, hindi ko sa kaliwa. Parang mga ninja. Alam niyo ba, ang motorsiklo parang ninja yan eh. Paano masabi? Tanong mo kung bakit. Tanong mo kung bakit. Ano ka nasisira, ulo? Hindi mo napapansin. Yung mga single na motor, kung saan sumusulpot. Bigla ka na lang magugulat. Parang na may mga ano yun. Tinatingin ko yung motor, kinuha yan sa aspeto ng ninja. Kasi bigla-biglang nasulpot eh. Kung saan lumulusot. Kung saan lumalabas. Diba? Kaya nga mayroong motor na inilabas nitong taon lang eh, nung nakarang taon. Kailan yan? Ninja. Kawasaki ata yun eh. Kaya maganda yung ano niya. Sisi niya, taas. And the higher the level, the higher the price. Ninja. Hoy! May biglang sumulpot. Si Manang. Buti na lang alerto si driver.